Hello mga ka-Wiggle! So, welcome back to our channel. Sino si Richard? At ngayon ay magmumukbang po kami ng pork ribs asado sa Sprite. Tapos meron po tayo ditong kanin. Tapos itong pork ribs po natin may mga sili po. So, spicy po yan. Bago po tayo magsimula, pray po muna tayo. So, Sunday po ngayon. So, meron po tayong shoutout. Yan. Hugas na po tayo ng kamay at magmukbang na po tayo. Yan po. Lambot. Sarap. Oh. Malaman po siya, no? Cheers. Cheers. Lambot po niya. Maanghang. Ang Kapal ng laman kahit buto po. Ano po to eh, dalawang rice cooker. Diba? Di naman. Mali. Mali. Ito challenge. Challenge. Di naman. Simot ito. Grabe. Ang tamis naman. Lambot. Sarap po sa ganito. May anghang po. May sili. Sabi ko nga. Tok sa kanin.
Alin? Sila. Mapapadami talaga yung kanin mo dito. Sobrang sarap eh. Kaya dalawang rice cooker po. Tsaka pag sa ribs po, mas malasa yung laman. Pati yung buta malambot eh. Uy. Nakakakain ko nga. Hindi nyo yun? Crispy. Sarap. Tingnan niyo po oh. Ang dami talagang laman. Wow. Grabe. Kahit ribs part, maraming laman po. Ang hang. Hindi ko masarap din to sa Masarap din po siya sa garlic fried rice. O yun. Masarap siya sa bawang. Same po. Sili. Sobrang lambot to. Bakit? Ang kapal ng laman nito. Enjoy. Ito kanan kayo. Kayo. Ayun. Yung kanan.
Wow. Ano? Dali siyang tanggalin po sa buto. Ah, Ahang. Sabi ko sa'yo eh. Challenge to eh. hindi naman. 2 rice cooker tapos ghost pepper. Tolerable naman po yung anghang. Mm. Namantik. Yun yung lambot oh. Hindi, pag tumalsik yan. Ano? Pero biro, malambot talaga po. Wow. Pero bin. Bakit? Malambot talaga yun. Pero biro. Let me po. Dag pa sa mga ibang restaurant. Di ba? Simulan na natin ang ating shout out. Ayun. Shout out po kay Mama Linda, Nanay Helen, Ano pa? Paring Beans and Maring Grace at sa kanilang 2 anak. Shout out Desides Braga. Kay Camille, Elisa, Ruby, Rian Clay, Elma Garzalia ng Nueva Ecija. Kay Clyde Devar. Celine Cutie Tast Burn, official. Kring Dalaga, shoutout kina EL from Paranaque, Tita Dina, Tita Carding, Tito Ani from Christine Dalagan from Sibilya, Bohol, Hello po. galing kay Angie. Ano pa? Hazel Jane Tamaing ng Davao Occidental. Christian Avila, shoutout sa mga taga San Pablo. Toto and Cano family. Japet Balyasolia. Hello po. Shoutout sa asawa niya, si Herlin Nolasco from Bohol, Northern Samar. Rodelia Junio. Kay Mama Mia, Jenny Boha ng UK. Kay Pinay Cha, shoutout Erlin Brook, family ng Germany. Hello po. Kay Frank TV and family, Vanessa Ocampo ng Biguias, Benguet. Ano po? Letlet Nosid ng Iloilo City, Algie ng Masbate sa Ticao Island, San Fernando, Aragon family, and Sadanan family sa Hamorawan, Milagros, Emar Laico, shoutout 3J and Parcon family. Yan, hello po. Shout out po. Yan, that's bye. Last bite po.
For all of you. Sige, last bite. Wow. Sarap.